Binigyang diin naman ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagsasaalang-alang sa kaligtasan ng mga alagang hayop sa gitna ng kalamidad. Bunsod pa rin ang inaasahang epekto ng paparating na bagyong uwan. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Pangasinan Pdrrmo Operations Head Vincent Chu, bukod sa mga evacuation areas para sa mga mamamayan, mayroon ding nakalaan evacuation areas para sa mga alagang hayop na kadalasang dinadala sa matataas na lugar. Pinag-usapan namin kahapon, kasama natin po yung ating provincial veterinary na abisuhan yung kanilang mga counterpart sa iba't ibang LGU na isama po yung kanilang mga livestock during evacuation. Actually, meron po tayong mga evacuation para sa ating mga alagang hayop. Kasama po yan sa planning po natin. Bawat LGU po, meron po dapat yan. Meron po silang evacuation area para sa ating mga alagang hayop. Na huwag iwanan ang mga alagang hayop at isama ang mga ito sa preparedness plan ng bawat pamilya. Kaugnay nito, pinatutupad na ng tanggapan ang preemptive evacuation sa mga hazard-prone areas para sa kaligtasan ng mga komunidad bilang paghahanda sa bagyo. IFM News. IFM News. IFM News.